Boracay. Boracay ready. Vlogception. Alright. Stop over sa Bebongs. Ang bana ni Bebang. Vlogception. Oy, nag-vlog naman ka na? Okay. Musta? Okay man? Musta Saudi? Nice man. Alright, so stop over kami dito sa Bebongs para sa pamahaw. Kaunta na eh. Ako makape ko. Grabe. So mga bata ni tropang gising subong. Usually tulog pa ni sila eh. Amo ni oras. Sino? Especially Ario, ang vampiro. Ay, bigado. Mali, hindi na matulog. Tulog ka kala. Ako yung pukaw ko pa sila mo. Ngabal mo, mapulaw ka na lang Wala tulogan, no? hasta maglakat. Sige, pamahaw ka man eh. May ano pa kita. 3 hours to go. Manin pamahaw. Okay. PPE manager. Magkape. Siyempre may itlog to. Breakfast club. Labog, tao na si Buratsay oh. Good morning! Okay, we're back on the road. Hi. Muna yung sa passenger situation. 4 generations of women. So 4 hours na on the road. Tapit na lang ah. Hi. Pigit ko nga na kung kayo lumbutan. Palos. Oy! Missions ka na yun! Subscribe. Wow! Collab din! Collab! Mga fans namon, kabuwang gini. Mind blown gini sila. What a feeler. Tumba gini yung nasubit siya siblings. Take that, Will! Alright! Okay. Lagi na sa Dito na naman ako sa port. Sa jetty port. Papalit na kami yung diaper. Alright mga paps, ay nakita subong sa jetty port. Sa Katiklan, pakanto sa Boracay. Pagkulanaog na. Oh! Nagpasa kami sa QR code sa ngamon niya health declaration kay Kilanlanon eh. Okay, okay na tamam? Good na? Okay. Now let's go. Okay, masakay na kami sa bangka. Ready na? Okay. Alright. Let's go. Secure niyo na ang mga passports niya, nakuha niyo na tanan ha. Uy, arasin mo. Ay, nalay. Delikado kami ako. Daway ka halin sa 36.4. Sino ma CR? Morning. Morning po, sir. Morning. Ako ito gusto ko man pa CR, pero sige lang. Sa pump boat lang ko mangi. So excited ka na sa ano mo? First Boracay trip mo? First time. Yes. Wow, first time. Virgin. Pero may kumana akong kita ang Boracay. Sa TV. Hindi ka sa pulig. Alright, nag-CR. Pas nanay. Tibiyaan. Te, mauna na kami, nay. Bye. Ano? Dala kong dala na. Madala na.
Plastar lang mo na. Wala. Sana sa ano na? Why na casa? It's very safe. You'll enjoy this. Don't worry. Magsighakwat sa ilang bags ano niyang saktong travel kanya-kanya hakwat bag ako na rin dua ka bag yeah, doon sa airport lang siya okay na okay. Sir! Salamat! Okay lang ka mo da. Kasi pak sabi niya. Ligo ah! Ligo ah! I know. Hey ma'am, good morning. Morning. Okay na kayo sa'yo? Oh, thank you. Okay na, okay na. Okay na, okay na. Alright, so ay na kami tutanan sa jeep. Silisi, silisi. Ari kali silisi. Sabi na Boracay mo nga din dito. Pero hugit na utok. Dili, okay ka lang sa balod yagin ha? Daw, kinulbaan agad sa unang as well. Chicken pa lang to. Oo. Baka sa Gimaras, kaguro. Lagi ka man sa unang Gimaras. Hindi naman muntang load. Gabi pa load la. Pronto yan mga May nagyan kami nga kwan. Carles. Nga dumalumos pala. Oo. Di buligan pa sa mambot namon. Ano? Oo, Capsize? nagamon namin lang bakit Ah. nga ba mo namon. Kaya kinakulbaan mo ko sa balod mo. Oo, diba po? Nakataya ko Nakataya. ya. Nakataya no nga makita. Di karon niya mga diskusya sa obra niyo. Ay sabi ko baka to. Ayun na, nakaabot na kita. Let's go! Hindi na ka. Yeah, sige lang, sige lang. Okay, bulos na bit-bit. Na, alright. Siya na yung nanay subong. Well, syempre hindi kinaya madula ang photoshoot moments ni nanay kagang iya photographer. Ang apoya ginahimo iya photographer as usual. Ma? Ellie, gusto ka gid magpakuha kay Tito? Enjoy kami ni Ellie sa amon yung vacation. O ano pa lang subong, alas 11. Pas Mayo is manyaga na lang kami. Nangita na lang kami sa planyagahan namon de. Samtang gahulat sa amon nga check-in time. Alright, so dealing beach area. So pwede ka kagwa sa hotel, diretso na sa beach. Suabe. So lakat-lakat kami diyan sa beach, mangita kami sa kanan namon de. Okay, so after sang medyo malawig-lawig ng laktanay, naka-decide na kami magkaon sa Manginasal. Convincing. Waitress, miss. Petso akon ha. Ano sir? Petso, Ito. halo-halo, kag any refreshment. Muna na ka mo subong mag-order, cellphone na. Grabe. Sige sir, ang plan na orderan mo? Okay, ang inyong luto, ikaw man kakaon? Kay lawas mo. Tala. Hello, Tala. Say hi muna, say hi. Oh, say hi. Hi sa vlog ha. Hi everyone. Oh, hello.
Hello! Oh, wag ka na. Malagyo pa. Hindi na malagyo. Kami ang tutumba ng Dasovich siblings. Wow! Oh. Feeler. Okay, food's here. Ano na? Kakao na, lipay ng baboy ko mga bata. Ilong ko kuya. Ano ilong mo? Kuya. Wala, okay lang. O, kakao na tanan. Okay, everyone's eating. Okay, now that we're done with our lunch, lakat-lakat naman eh. Patunaw-tunaw. Nabusog ka? Lily? Oh, yes. Okay. Ako man nagubos ang manok mo? Kamay naman. Gamay na lang, okay. Hindi lang. Ikaw na subong ang sa banks ha? So, na si Lizzie na mo. We're here na sa room namon. So, karon lang ang room tour okay? Mapaway-way ko anay, pero naka-plaster na kami Alin na. Isa pa lang ka room, kay duha ka room ang kuha namon. Amo pa lang yung available subong. So, para makapaway-way kami. So, dili kami anay tanan. Si Ellie rin naka-plaster na. Squamming. Tapos ang squammy mommy. Gailan ko na time mag-rest. Padayon naman tayo yung vlog. A few moments later. Hey mga paps, as promised, amo ni ang quick room tour ko sa inyo. Okay, so amo ni ang family room sang Henan Regency Resort and Spa. May double bed, no? May single. Tapos diretso ka de. Diri ang inyong closet, aring CR. Okay, hi mommy. CR is separate. Okay. Pakita na dads. CR. So ang CR is aring ang kubeta, aring shower, no? Separate. Spiho, okay. So full body mirror, aring closet. So dito ka de, it's another room with 2 single beds. And this door is an emergency exit. Kung gusto mo magwa. So that's a quick room tour of our family room. There is a Henan Regency Resort. Okay? Sulit, spacious. Especially sa amon nga family of 4 lang. Ako, si Jill, kag 2 kids. Dako na ni katabang space. Okay? Kung gusto mo mag-work di sa laptop mo, may di table, work table. Kung gusto mo dira, pwede man. Daw coffee table. Sa ground floor lang kami. So pagwa mo, ara ka na sa pool na yun. So far, wala pa gani mag 24 hours, no? Ang tinan ko din, but it feels just right, okay? So, more to come pa, okay? Kay 5 pa ko di kadlaw. Okay, so that's it, no? Amo na ang quick room tour sa amon ding family room sa Henan. Right, more to come. Next, in the second part of the Boracay vlog series. Matikot-likod yan. 1, Dawa ko na kulbaan sa ilang, dawa. 3,